Welcome back, guys! So finally, nandito na kami ngayon sa Santa Fe, Bantayan, Cebu. Hanapin niyo yung station ng mga tricycle na magdadala sa inyo sa town proper or dun sa area kung saan nandun yung mga accommodation. Hello po! See you there! Bago pala kayo maghanap ng sasakyan ninyo papunta sa accommodation ninyo, of course, kailangan nyong umexit muna dito sa port. Huwag kayo umexit dito, kailangan nyo mag-clear muna. And this is the time where you need to present the requirements, yung kanilang QR code. So makakakuha kayo ng QR code after ninyo mag-book ng accommodation dito sa Bantayan. So kailangan ninyo ng confirmed booking sa Bantayan Island para mabigyan kayo ng QR code na ipipresent niyo dito sa counter. So after that, pwede na kayo sumakay papunta sa accommodation. Okay? Nandito nag-aabang na sa labas yung mga tricycle, pedicabs, kahit ano pwede nyo sakyan papunta sa accommodation ninyo dahil marami na naghihintay dito at marami na nag-aalok ng mga yung Camp Sawi Campogi. So, merong entrance, 20 pesos for children and 55 for adult. So, ang pinipicture dito ay yung mga mangrove trees and then may view ng beach, of course. Since umaga ngayon, mababa pa yung tubig. So eventually mamayang hapon, medyo may tubig. I mean, umakyat na yung dagat dito. Okay. Ganun kataas yung tubig. So magkakaya ka dito, pwede paikot? Around 1 PM, available yung activity na kayaking. And pwede ka magpaikot-ikot dito. And pwede ka rin mag-swim. Mangrove parks na napupuntahan namin is hindi ka makakapag-swim. Talagang viewing ka lang. Or at the least, pwede ka mamangka. Pero dito, pwede ka rin mag-swim. Yung fish feeding area. Ayan guys, oh. Ayan. So hindi ko alam kung ano pwede nila ipakain sa mga isda. Siguro doon na
nandito tayo sa second destination natin. So, Sandira Beach. Ito po yung Paradise Beach. Oh, so dito rin yung Paradise Beach and meron silang entrance fee na 50 for adult, 25 for children. Let's go! Third destination. So, may cliff jumping spot. So, ito yan. Kapag high tide, meron dito. Meron din. Swimming lang din yung activity dito. So, bukod sa may cliff diving siya, merong mga rock formation. And then, of course, may ruins. Nandito na tayo ngayon sa Ogtong Cave. Okay lang, maganda naman kasi masyado marami tao. Hindi nila binibilang yung capacity ng papasok. Entry lang ng entry. Regardless kahit gaano karami na doon sa baba. As long as safe, let's go lang. Gaya na sinasabi ko kung ang paka-crowded niya. Okay lang kahit dumire-diretso ka. So at your own risk, hindi naman sobrang lalim. Hanggang saan yung pinakamalalim? 4 feet. Tara, let's go! Struggle lang dito sa cave na to is wala na airflow sa dulo. Parang dead end na siya. Tapos wala kang bawal. Hindi na malamig yung tubig, maligam-gam. Wala na akong makakali sa pool. R80 to guys not for kids. My number 1 subscriber. Mas less expensive kasi merong mga grocery stores, merong mga kainan, tindahan, interior, and may lechong manok. So marami pagpipilian dito. So meron 185. 185 ito, you can pizza na siya. Yung mga meals nila, yung mga ulam, 60, 70, parang karinderya cart lang din. Punta tayo ngayon sa Kota Beach. Katatapos na namin mag-late lunch. Namin 2019, hindi gato kakapal ng tao pero find your spot na lang. Ito yung resort na may kamahalan. Hindi ka lang mag-beach doon sa tapat nila, walang bayan. Pero hindi ka makakagamit mga amenities nila, hindi ka rin nakapasok sa loob. Hi guys! Guess what? Ang ganda ng kulay guys! Tingnan nyo! Purple sky! Amazing! Wala ditong bayad. I mean, hindi to resort.
dito lang yung mga residente, nandiyan lang sa mga banda dyan. Ayan, nandiyan, nag-iihaw-ihaw sila. So, sunset ngayon, actually katatapos lang ng sunset, and then ang ganda ng kulay guys, amazing.